Santa, di kita pagbibigyan. Para sa sapatos. Yo, what's up mga kore, no? So, Waray Baller nga pala. Kamusta kayo? So for today's vlog, pansin nyo naman kung bakit naka-costume ako ng pan Santa Claus. At dahil bare months na, so yun nga, mamimigay tayo ng pag-giveaway maagang pumasko para sa mga makakalaban natin ngayon, makaka 1v1 challenge natin. Mamimigay tayo ng mumunting sorpresa para sa kanila. Ito nga guys, mga kore, no? And may pag 1v1 tayo. And syempre kapag nanalo sila sa 1v1 challenge natin, syempre makakuha sila ng papremyo, makakuha sila ng ampaw. Kaya kung sino man yung, syempre may grand prize tayo at mananalo sila ng sapatos Air Jordan Nike. Kaya sa mga makakalaban ko ngayon, galingan nyo guys. Para sa inyo talaga to. Kaya tara tayo sa court. Alright, let's go! And yun na nga guys, bali nandito tayo sa anong lugar to? Santo Niño. And maraming mga players doon. So, let's go! Tara! Bago ang lahat guys, inaanyayaan ko kayong mag-like, comment, subscribe. Tsaka PM na rin kayo sa comment section kung saan lugar tayo pwedeng pumunta para sa mga giveaways natin. Sino yung mga sasali? Sino? Sali ka? Sino? Ikaw, sali ka? Mga kalahok. May pag 1v1 challenge na tayo. And gaya nga sa sinabi ko, mamimigay tayo ng ampaw. And yung pinaka-huling prizes natin is yung sapatos. Kaya sa mga kalaban ko ngayon, good luck sa inyo. Galingan nyo. Punta ka Santa, di kita pagbibigyan. Sa pakingaya kita. Daldal ka lang eh. Guys, bali mag-umpisa na kami. Mga kalaban ko ay si David. Siya may ka-1v1 natin. JB pala, JB, sorry. Yan, so let's go. One, zero.
Dalawang si JB. Trito. More, last. Next. Oh, last. Game ball. Next. Sa'yo una ka lang. Panalo siya ng pau. Skip ng pau. Sana surtihan niyo makuha yung kulay dilaw. Tsaka yung kulay blue. Oh! Thank you. Nice one. Maraming salamat din yan, Santa. Okay. Maraming salamat. Tanggalin mo, Santa. Pero pakalaban. Zero. Last token mo. Oh! Oh! What a move. Oh, go on. Oh, 3-1. Game ball. Next. Ikaw.
Oh, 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 oh. Last? Last na? All three? Debo, ito. Nice one. Ano naman po? Next. Bali, last one. And yung sapatos na price natin. Right. Boss! Game. Sapatos naman, sapatos. Ako nga pala si Eliforso Kapundan. Tawagin niya akong Tads. Saan daw? Papakita ko kayo ng highlights. Highlights ako. Shoutout nga pala kay Edset, tas kay Lance, tas kay Pepoy. Oo, panoorin yung video ko. Pag manalo siya, may sapatos siya. Oh! Ay maglaro ng maayos ni Ray. Purpose niya talaga magpatalo para magbigay sa mga bata. Zero. Tahan mo, idol. Zero. Oh. Depensa idol, depensa. Sapatos yan. Nabalan. Nabuang na. So, what's up mga kore, no? So, huling kalaban natin. Huling mga kalaban natin sa 1v1 challenge. Ano si Joseph? 2, 1, go! De Santa, dudurugin kita, wanda ka. Go! Sa akin bola. Last game tayo, guys. Tanggalin mo na. Ang init. Ang init, ang init.
One handler. Pumasok sayang. Para sa sapatos. Okay guys, so ang nanalo sa ulit pa-premium natin, grand prize natin, si Joseph. Chef! Look back! Salamat, Santa. Congrats, congrats. So yun guys, maraming salamat no. So nakakapagod kaya nagubad ako. Sobrang init. Doon kaya yung init. Tinapos ko lang talaga yung challenge para makapagubad na rin ng dami. Sobrang init, grabe sobrang. Yan yun nga pala, maraming salamat sa nag-sponsor sa amin. Grabe. Sponsor. Pakita yung corneta. Yung nag-sponsor sa amin, corneta. So yan mga kauren, so nakakapagod. Nakakatuwa dahil nagustuhan nila yung challenge natin sa maagang pamasko ni Santa. Gagawin pa natin yan. So yo, what's up guys, no? So ayun na nga, tapos na yung 1x1 challenge namin. 1x1 ni Santa. So maagang pamasko yan para sa mga player. Gusto natin mapasaya yung mga bata. Yun naman yung goal natin, makapagpasaya tayo ng mga tao. So yun, uwi na nga kami. So yun, uwi na kami. Alright.